Hello mga ka-journey! Tara sa Magat Dam! For today's video, dadaling ko naman kayo sa Magat Dam ng Ramon Isabela kung saan ako pinanganak. Doon kasi ang first job ng father ko as Civil Works Inspector and Survey Party Chief for Magat Dam. Kaya doon na din sila kinasal ni mother at nagsilang na nag-iisang ako. Let's go! Kwento ng Magat Dam sa Ramon Isabela ay nagsimula noong huling bahagi ng 1960s, noong panahong nagnanais sa mga tao ng Cagayan Valley ng solusyon sa mga paulit-ulit na problema ng pagbaha at kakulangan ng supply ng tubig. Noong panahong yon, ang ilog ng Cagayan ay nagdudulot ng malalang pagbaha tuwing tag-ulan sa mga bayan at mga sakahan sa gilid nito. Ang mga residente ng Ramon at mga kalapit na lugar ay nabubuhay ng may pangamba sa di mapredict na galit ng ilog. Kasabay pa nito ang mga panahon ng tagtuyot ay lubusang mahirap na nagtutuyot ang mga bukid at nagkukulang sa supply ng tubig. Ang construction ng dam ay opisyal na nagsimula noong 1975. Habang ang dam ay lumalapit na sa pagtatapos, naging malinaw na hindi lamang ito isang istruktura ng simento at bakal,
Ito ay isang simbolo ng pag-asa at progreso. Opisyal na inaugurasyon ng Magat Dam noong December 20, 1982. Ang seremonya ay isang makasaysayang okasyon para sa mga tao ng Ramon Isabela at sa buong rehiyon. Sa paglipas ng panahon, ang Magat Dam ay naging buhay ng komunidad, nagbigay ng kaligtasan, masaganang bukirin at kuryente. Ito ay isang simbolo ng pagtibay at pagkakaisa na nagpapaalala sa mga tao na kaya nilang malampasan ang mga hamon ng kalikasan. Ang kwento ng Magat Dam sa Ramon Isabela ay isang kwento ng determinasyon, kooperasyon at katalinuhan ng mga tao. Ito ay tumatayo bilang patunay sa matibay na ugnayan ng mga tao at kanilang kalikasan, at bilang paalala na sa tulong ng kolektibong pagsisikap at pangarap, maaring malampasan ang pinakamalalaking hamon. Until next time!